Uy, Oh, kalungkot mo. Lampasan mo yung yato. sinabi mo pa pare. Bakit na naman? Uy, ta, siniramunan ako na ng baba ko. Oh, may nga sir mo pa. Nang giwa mo. Ako anong katabad pare? Totoo naman. Matamad na naman talaga na turon mo mga sir mo ka. Dapat pinalala ako masermonan pare. O bakit? Katamad mo yung sir mo na. Sila na namang gagawan. Kung lang, matamad ka, pila kang gugaw. Oh, pare, malima mo. Sir mo na may kaulim. Kaya ka pare? Giwa mo kong takla. Ano pare? Yakawari mga sermon kaya kayo. Uy, dami nga sir mo kaya pami ka pa doon. Hindi pati kami niya, kamuhay mako. Bakit naman? Inyabiyanan kinit, tamad ding marutapin ganun, obrungwasan. Unang sabi mo kung wali mo. Sabi ko yo, Joy ka pa mulag yung nakatamad. Manos pinggan na kayo. Matadindan na yung mako, niya kamuhay mako. Unang sabi mo. Nakamuhay mako, sabi no. Ikaw Riel, kita ako, pipirmi mo maran ang tamalanan. Karada ko lagi Riel. Kaya ko nga akong nag-asawa pare. Utos na akong mamipin ng asawa. Awani agad. Ba, utos na ang mamipi eh. Agad kawan eh. Wow! Kawani hindi color pa yung maputi. Kaya pa man nari pare. Ah, Ako pa rin mamipi, Riel ko lagi. oo pala pare. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Pare, Oh, ngay pare mo. Ay nanay na kami. hindi kasi pare idol ni Pani. Ay, ito Adik na adik yun Ba, pare. umagdala yung baril. Puti-puti, Bridger pare. Ay, doon yan yung grader. Oo. Oh, dikyapin. First blood. Savage! Tara pare, ang ganda na kasabi. Sabi pare, magaling yun. Alay sakit pare. Magaling yun talaga. Ay pare, kaya nga pare. Tapoy mo Wala ko kayo pa. mapagin. Kwento mo kayo pa pare. Apa ini blooming yun. Yung pare mo wala malayo mong problema na. Bakit, pare? Merenda ayaw. Saka pare? Ayaw mo lang nila nila. Makarita ka na yung mountain bike mo. Ano pare to? Sili gini patakalan mo. Patakalan ng ngayon sa Pare, breeded niya. Bali ang ini. Technology Pare, niya ini. breeded. Mario Joseph, mga na pala ng ini. Walang naga pare, wala problema. Ano ang problema eh pare? Oy, tingin mo balo pare. O kasi pare, ito ganin. May nga sermon kami. Iyo, ano, wala anong gagawin ng tamad. Kaya ako, hindi pa taking wali. Ito may nga sermon. Ako. Para tutunin niya pare, ito ko naman problema. Ay mo sabihan mga sermon ka na mga ma'am? O pare, bakit? Ano ako ng puyat, ako ng matutod. Dati ang matutod, adik kaya ta. O pare. Ba? Ay, may dami tamo ni pre. Adik eh. Hindi pare kayo mong ML. Ah? Grabe. Sexy. Pagod Wala ka sa magbatuli. Batin na eh. Pare, Wala ka manik pa. Oh, nasabi ng ma'am. ito pare. Muaya ken. Mo. Sa kay ML, ako ng matutod. Dapat kasi pre, matutod ka. Buta misagitang ka. Marok naman kung wala akong gising. Ano, sa bagay, nung wala kang gising. Gusto ka pare. Batin eh. Ano siya sasabi mo kanya? Kaya munta na kayo man last night pare. Uy, pakuan ko na yan. Pare, yung naman gagawin niyo. Tol pakuan ko. Sige, bengi Grabe, bengi. tayo na ako. Sa tingkot. Walang tapos. Yan, punta na. Ito, titas na siyang siganlog. Kaulitan. Huwag ka naman manyarong ngarang tengari tao. Wapin pare, makanta na mo. Tara na. Puta na, maghahanta na. Tara. Tara. Ano ka sagingan? Maghahan.